Aries, hi. Welcome to Mr. Queen PH. At titignan natin kung ano yung mga unexpected opportunities na parating sa inyo starting April 20 hanggang the rest of 2024. Dahil meron tayong Jupiter-Uranus conjunction na nagbibigay ng unexpected blessings. Ayan. So, bago tayo magsimula, mas maganda na panoorin nyo to sa perspective ng inyong rising sign. Although, pwede rin naman kayo mag-resonate dito sa inyong sun sign or moon sign. So, this is for Aries Rising. So, kung hindi niyo pa alam kung anong inyong rising sign, meron tayong link sa description. ah uh, I-click nyo lang yan, lagay nyo yung birth information niyo at i-calculate na kung ano ang inyong rising sign. So, kung kayo Aries Rising, this reading is for you. Kung hindi naman hanapin nyo yung rising sign niyo na reading kasi maaring mas mag-resonate kayo doon. So, ano ba tong ano, unexpected opportunities na to? So, ngayon kasing April 20, magkakaroon ng Jupiter Uranus conjunction. Uh the Jupiter is the planet of uh, prosperity, expansion, opportunities, blessings, good luck. Uh conjunction with Uranus which is something unexpected, some, something na surprising, breakthroughs and innovation. So pag pinagsama mo 'yan, unexpected opportunities and blessings. Ayan. So, um, alalahanin niyo yung time na 2011, no? yung taong 2011, ano yung mga blessings na natanggap nyo or mga unexpected na nangyari nung time na yan? Dahil yan yung maaring mangyari ngayon sa ibang paraan na maibibless kayo. Like for example ako, nung 2011, maraming mga unexpected blessings na dumating. First is yung wish ko na magkaroon ako ng uh, baby boy. So, unexpected na nagkaroon ako ng unexpected pre pregnancy and it's a baby boy. And then, meron ding unexpected na sasakyan dahil meron sa akin nagregalo ng brand new car noong 2011. So, it was delivered sa bahay parang a few minutes before ko lang nalaman na sasakyan pala yung i-deliver ide na yon So, it was really a great experience. Nagulat talaga ako kasi hindi ko inaasahan na magre-regalo sa akin ng sasakyan and it's brand new pa. And another thing is nakapagpa-renovate kami ng bahay nung time na yon. So it's part of the expansion. Ayan. So ngayon ko lang na-realize kasi nung nung 2011, meron ding Jupiter Uranus conjunction nung time na yon. So ngayon, mangyayari siya ulit. Uh, so for you, Aries, this is going to happen in your second house. Second house is your finances, your possessions, material world, yung inyong source of income, ayan, your aesthetics. So maaring iba sa inyo, merong unexpected na uh, kayamanan na marireceive no? in some way or form. Pwedeng unexpected na merong bagong trabaho, bagong business na sisimulan kayo uh, na mas magiging magpapalawak ng inyong income. Mm -mm. So, meron din tong sextile sa Mars. Mars is the planet of action, um, desire, leadership. So, I feel like mas lalo kang magiging determinado na uh, mas madagdagan pa yung inyong sources of income during this time uh, syempre importante na you are also taking action, you are manifesting but also you are taking action. Uh, yung iba sa inyo, maaring merong mga job offers, merong, uh, yung iba, unexpected, makakabili kayo ng mga properties. Pwede rin naman kasi tong hindi lang sa inyo nangyayari directly, pwedeng indirectly, like yung inyong parents, o oh, syempre, maapektuhan rin kayo niyan, or, yung romantic partner nyo, asawa nyo, di ba? May blessing sa kanya. So, syempre, uh, yung blessing na yon is sa inyo rin, di ba? Papunta rin sa inyo. Okay, let's see ano pa tong mga unexpected opportunities for you. And, also for you, Aries, meron kayong um, Maring mas magfo-focus rin kayo sa inyong sarili, sa inyong aesthetics. Meron kayong um, i-improve no sa inyong physical appearance, the way you carry yourself, you will practice self-love, self-care. Um, mas mag-aayos, oo. Maring may mga bago kayong gagawin to improve your looks, bagong hairstyle, bagong pananamit, no? So you are taking care of yourself. Let's see what else Aries. You have hmm, maraming messages coming through, opportunities coming through, collaboration, working with other people. You have the hermit, peace of mind. Oo, yung iba sa inyo pwedeng may travel uh, away from mga ano, mga stressful situation. Maaring yung iba sa inyo makakapagpundar kayo ng nang parang ano, rest house or a place na pwede kayong makapag-relax. You have the three of swords, the justice card. So, anyone na merong atraso sa inyo, <laughs> na point kayo, tinakasan kayo. Pwede kasi itong related sa pera, pwedeng may utang sa inyo or nanloko sa inyo sa pera ah, uh, itong taong to ay kakarmahin, no? Maaring makikita mo pa yan, no? Makikita mo pa kung paano kinakarma tong taong to. ah uh, and then, maaring ring ang karma nito is para sa'yo, good karma, no? Na, minsan kasi pag tayo ay tinake advantage ng iba, Instead na i-punish yung nag-take advantage sa atin, karmahin yun, tayo nagkakaroon ng good karma. So, mas maganda yung opportunities na dumarating sa atin. Let's see, ano pa. pa Maaring ano, meron kayong mga... Hmm, pagdating sa properties, pwedeng merong mga naging problema sa mga ari-arian. Uh, legal matters, no? na nakapagpa-disappoint sa iyo but i see you getting the justice that you deserve uh, makukuha mo yung hustisya na yan yes you will be the winner sa yung ia award yan uh, lalo na kung meron kayong dispute sa pera ari-arian or no, properties ganyan some of you maari ring merong romantic connection or business partnership mm, -mm. You have the death card. So, this is transformation, ending of a cycle in your life. So, maaaring yung iba sa inyo, may mga, ano, ibibenta na properties para bumili ng bago. Oo. So, para mas maging kapaki-pakinabang siya. Di ba may gano'n? Halimbawa yung isang property, lupa na yan, hindi naman talaga nagagamit, no? Ah, kailangan ng ibenta, tapos yung pinagbentahan, pwede mong paggamitan ng bagong negosyo or ibibili mo ng bagong property na kung saan ay mas magagamit mo. Mm -mm. You have the Six of Pentacles, the King of Pentacles, and the Three of Wands. Wow! So, some of you may opportunity na earning opportunity sa ibang bansa. Pwedeng iba sa inyo mag abroad uh, may bagong trabaho abroad. Yung iba naman, trading abroad. No? So, pwedeng meron kayong makikita business opportunity sa ibang bansa na kahit nasa Pilipinas kayo is kaya nyo magkaroon ng client from different parts of the world. Uh, yeah, pwedeng work from, work from home na jobs or work from home business. Yung iba sa inyo, pagdating sa negosyo, mas magiging matatag ang inyong business. The three of uh, ones is about growth. So, pag-unlad ng inyong mga negosyong nasimulan. Uh, kung meron kayong pangangailangan sa finances, merong tutulong or merong support na makukuha kayo, pwedeng sa ibang tao or uh, through loans, no? kung kayo may balak na mag-loan sa banko. Ayan, so meron kayong extra na mapagkukunan ng funds ninyo para sa pagpapaunlad, pagpapa expand ng inyong business or finances. See, you have the Ace of Pentacles, new business coming in, new work, new opportunities. Yung iba pwedeng ano to, pag-travel or uh, pag-abroad. Mm -mm. So, maaaring yung iba na-offeran ng bagong kontrata abroad. So, ayan, may bagong opportunity kayo. Yung iba naman, maaring meron kayong uh, i-open na negosyo sa iba pang lugar. Pwedeng mag-e-expand ka ng business mo, uh, let's say, another branch of your business sa ibang lugar, or another business na hindi ka pareho ng existing business mo dahil may nakita kang opportunity doon. So, there's a lot of growth here, I think, you will have more oppor oh de ba may success more opportunities moving forward with the six of wands this is success okay so you will experience success in your finances in your your properties and yung second house is also about your abilities no yung yung mga talents and skills so maaring mas i improve mo pa yan during this time so that is your reading Aries thank you so much bye